Guys, ang tutorial natin ngayon ay kung paano i-optimize or i-defrag yung laptop or PC. Punta ka dito sa drive C, Windows C, right click, and then properties, and then click mo itong tools, at click mo itong optimize. And then, itong Windows Drive C, i-analyze natin. Yun, magra-run yan, analyze. Tapos, pwede naman natin isabay itong okay yan. Tapos na mag-analyze. So, i-optimize natin. So, running na siya. Itong data D, pwedeng i-analyze din. Yun, analyze na. So, running na sila. Dalawa. Guys, ang kagandahan nito, so, tapos na mag-analyze, i-optimize natin. Ang kagandahan nito guys, sa PC or sa mga laptop, ay, halimbawa kung ang ano mo, may marami ng file at araw-araw mong ginagamit yung computer mo or laptop. Kung napapansin mo, medyo matagal na siyang mag-respond sa mga command sa pag-click mo, pag-open ng, halimbawa yung Microsoft, or mag-open ka lang ng folder, medyo mabagal na siya. Yung respond niya mabagal na. Kasi, pag hindi mo ito ginagawa, sa akin guys, yung ginagawa ko, twice a week, or kung araw-araw mong ginagamit, pwede every other day, kung araw-araw. Kung hindi naman, pwedeng twice a week. Kasi, maganda yung ano mo nito, yung unit mo pag palagi mo tong ginagawa sa kanya. Palagi mong ino-optimize yung drive. Basic lang to guys, madaling gawin, madaling maintindihan, walang mawawala, walang mabubura. Gaganda yung performance ng unit mo. Sabi pa nga dito, you can optimize your drives to help your computer run more efficiently. So, maging efficient siya. Or analyze them to find out if they need to be optimized. Only drives on or connected to your computer are shown. So, ibig sabihin, yung mga ang hard drive lang niya talaga ang pwede mong i-optimize. So, yung USB, guys, meron pala akong lang nabasa sa internet na kasi ngayon meron ng SSD, yung solid state drive. Hindi raw maganda na yung sa SSD palagi mo siyang i-optimize kasi yung SSD drive mo ay yung lifespan niya ay bababa. So best lang ito sa mga HDD kagaya nito, hard disk drive. Yung bago kasi ngayon ay solid state drive, SSD. So yung pag-optimize daw, sabi dito sa internet, maganda to sa HDD kaysa SSD. Kasi guys, kung mapapansin niyo yung SSD, kung may mga unit na kayong SSD ngayon, napansin niyo naman na mabilis yung loading sa SSD kaysa
HHD. Nasubukan ko na rin na gumamit ng PC na naka-SSD drive. Mabilis talaga siyang mag-loading. Hindi tulad sa HDD drive. So sa mga naka-HDD drive, palagi nyo itong gawin kasi maganda yung effect sa unit nyo, sa laptop, sa PC, or sa mga personal computer nyo. Hindi ka na guys kailangan maging technician nito. Madali na itong gawin. Siguro guys, kung mga medyo makabago ng unit, yung pag nito nasa mga 15 minutes matatapos. Pero guys, pag nag-optimize kayo, pwede nyo naman itong minimize. Pwede pa rin yung gamitin yung unit nyo. Pwede kang mag-internet, pwede kang mag-type, or anong ginagawa mo sa laptop mo. Mi-minimize mo lang yan. Guys, abangan nyo. Marami pa akong ituturo sa inyo ng mga basic na maintenance ng computer nyo or mga laptop. Madaling gawin lang at talagang magiging efficient yung computer nyo. So yan guys, tapos nang mag-defrag. So fragmented na yung mga drives niya. So guys, abangan nyo yung susunod ko pang mga tutorial para sa basic maintenance ng computer. Thank you.